Dali, sige. Ikaw yung bisita ko siyempre mo. Abi, kakatama. Pamili ka ba? Sige. Ay, ako sige. Sabi ko lang matugin pala niya. Ayan, may pong kaurasan, kare pong America. America awa. America blend. Ay, malapit na matutod ka niyan din. Yan, Kasi mababrano na ng buwas New sama. Jersey, malapit na Las Vegas. Malapit kayo po New York. Border lang, border. So, nung gusto ka mo sa New York, as in malapit, mag-bus ka mo kayo nila. Sana may punta ko rin. Sa Meron America. sa'yo kapag desisyon na kami. Kaya na. Oo, ay, pala mo kayo masang po yung business mo. Sana eh, hindi eh. Yeah, masakit na mo. Wala. Kasi magsimula ka pa sa bahay. Masakit na mo rin ka rin. Masakit talaga. So, at least natin na kaya mo. Pero nung masyal ka, ito. Pasyal mo. Oo, pasyal Ito ka lang ka. kahit. O tamahali, makakulikot naman sa 15317. Sabi ka mo. 1-5. Ayan, so lagi ito. Rick, ang kaya niya, siguro malyari na yun eh. 1-5. 3. Good morning po. At yung kaya po kaya ng balay ng Komboji. Goto keng tabuyok. Pepalubana kaya po kaya baleda. Ayan. Ipalilik yan po. Kaya nung yaw po kaya yung masyal ko po kaya ni. Mangan ko po kaya tang gotuan. Manyaman, mura mo. Manyaman pa, mura mo. Manyaman. Mag-enjoy ka pa po kaya. Mag-karaoke kami. Mag-enjoy ka pa po na. Natala po yun. Kamang panganan. Alis naman sa akin lang po eh. Hi, Max! Hi, Adel! Kuya Edgar! Magkataka pa ka naman ng Edgar. Mangan ko po ang Komboji. Tabuyok. Manyaman. Magandang kaya pong tao. Mangan ko po kaya magandang kaya pong tao. Supportan tayo po kaya business. Manyaman po. Lelutan, kini aking balulan ni kabuyok, masaya ni kapamapaan. Okay na ta. Kini na Kamboji, gotuhan, kini barangay kabuyok, at nakayaman, itang lelutan, kini pangpangan. Tamong iyabe-yabe, tukine payakuno, lalo na rin kekang kaluburan, kanya man bang pamangan, kini tabuyong Kamboji, goto paraking pangmasayaman. Kamboji, kanya man goto, Kamboji na, Kamboji, ating panglubya, Kamboji na, kanya man itang pamangan, kaya rin pamilya. Kini ang mga tamo, luking barkada, kini ang mga tamo, king kabuyok, kini na kaluburan, asang kailangan pamangan. Kung malito kang lugar na masanting at simple pa, at itang kayang handa, asnapin kong kanyaman. Nung bisa kang maswelo, di bawas din ako'y kabamu, ang nina mga kang dogo kang boditing tabuyo. Kamboji na, Boji kang gotuman, Kamboji kanya man ni pambangan, Kamboji kanya rin kalukuran, pati din pamilya. Kamboji, tukin mo na lang tingin lusot, tukin mo na tingin bisa, keka pa, auli na, Kamboji at mga sana. Boji, goto, ha! Ay, may 100 pa. Nami-miss ko. Nami-miss ko. Ito pong gagawa niya. Oo, masakit ito. Ang lyrics ng Totoy Bato. Pwede kang gawag pa kanya. Isulat niya pa. Saan may kabisaduan? Talagang magbaso. Alam naman lyrics eh. Kaya ako po ang gagawa. Masakit ito. Kaya ako po kasi kakanta ng Totoy Bato. Ilang kakanta ko.
kakayan ko lang mo ulit. Ay, nga, kaya- Kung yun lang ang tawag, gagamitan ko ulit ang minus 1 to. May freestyle ka na. Kung may freestyle ay... Freestyle ka. Pero wala ko din pala. Ba't niya-biyade ko yun? So yung tutunan niyan ko ay... Yung mili ka lang. Nag-post ko kay Facebook, itang kanda na daw ito, iba ito yung kandayana. Pinitan kaya ping kapampakan, di ba? Itang kulaan ka. Oo. Yan ikit na eh. Awa na dito. Ikit na eh. Ay, Kayo iba ba? ko ito, Pulberta, Kayo ba, after nito, may pagkat kami ng Facebook, kaya ba may pag-support na kami mo ng Facebook. Kayo ba, one time, last week, kami may itang kaluguran ni, ngayon kami Ken, mga alas 5 alas 6 na. Kaya na yung magpasko. Ay, social. Makalino. Yan eh. Ah, yan, malino. Yan eh. Kasi yun yan. Oo, pero kasi, yan eh, ito pinag-post ko, ikit ng koyo, kanyaman niya na. Ah, yan na. O sige ako makanta mo, tatakal na ako. Tapos bigla niya naman nabengi. Nabigikit na ako mga choco po ganyan, sure. Pero kayo mo naman baling pesko bini. Iyan yung Alin po, menangkat. actually, ang kapatid ko, may niya po niya nga back that day. Sabi na, punta ako ka rin na. Kunin yan talaga, yan na hanggang kaya din niyan, karnya panuta. Oo. Hindi namin yan. Pero Pero kaya ako, nalambat na ako mamaging, at ako bubuya pa yung... Kung mawala yung pesto ko ba? Bago na yung story tayo po. Wala. So, ito Alam mo, ikaw din doon. Yung bakasyon mo pila niyang Domingo yan. So, 4 weeks ko po ganyan. Dinataw ko ganyan 28. May ako kong Hindi, 27. halos in 4 weeks. Actually, kayong 1 month. Oo. So, ito. Almost 1 month in 4 weeks. So. Kaya man, si Meno kayo kay Mano ko pa kayo. Oo. Mano ko pa kayo kasi tapos mag-vlog ko pa kayo. Pwede kang... Baka kaliwa pa yung huling, kaliwa pa yung tauling. Siguro po ako sila. Nung basta, Kaya, pang kung susunod nagtawa ko sa- information, nung ano yung... Kaya ka namin Yung tao tama kaya shot ko kayo. Gawa ng Sige. group. Ay, kaya ko yun. Sa akin nga magagit ang Ay, chill-chill mo. Pwede dyan naman yan. Palyari ko kasi lang nung Nanalo katao-tao. ka, whiskey, brandy. mas kaya po nga pag siya. Hindi nga mo. Katao mo tapos mo sa mga Mga ganun. Ano yan? Gusto medyo ba? Alos kasi ba yung Amerika, whiskey. Ay, Likoy! Wait lang kain ng Ano yun yan? Okay, okay hindi. Wait lang, Likoy ng bawas. Parang bawas. Sabi niyo. Kaya, titimplan yan eh. Mamapi yan eh. Ay, mama. Ay, po tapos sila Likoy, nakamama ko lang. Ano yan? Ayos na mo. Pakain yung yelo. Mama P. Mama P. Ako. Hindi ako kapena. Magtawa ko Kenny. Ay. Coaches ko ito. Magpainom niya ba yung kuya? Valentine's. Blended scotch. Whiskey yan pala yun. Whiskey. Ay, kaya may pakasigan. Nagyan man talaga may minum. Ano yung kaya mo? Chill-chill mo. Patay, church. Yung dami na para sa... Paano kami kamitan? Ang sa bonita mo eh. Sa mayagapan pa. Okay kayo mo po, Ken. At ko po, Kening tabuyok. Kangkong boji, ketang gotuan, Kening. Ay, as na po pag nung nyaw po kaya kayo, supportan niya po yung kayong business. Ako po, Kening. Mga kayo. Mura mo po, promise. Ikaw naman ang kumanta po. Gusto niyo po akong kumanta? Pag nag-mute po ako, wag po kayong tatawa kasi medyo malat na po yung boses ko, no? Kakanta ko lang ako. Yun po yung may-ari si Kuya Boji. Ngayon po lang po siya na-meet, ang bait-bait. Mabait na tao. Manisening ka kung asawa Sabi niya kung matagot. Magluto at lilingap ka rin tutuyang malugod laluking pamilya Hello. Nandito po kami kay Kuya Boji Gotuan. Sa bahay niya, pinapasok po niya kami. Kumain lang po kami ng goto. Telo ba na kayo kay Baleda? Ano yung magkantagya po? Mayayan talaga ang mga taga-Pampanga. Hindi po alam. May business siya po yung gotuan, kaya ganun. Paring Donardo, kumusta again? Paring Donardo, ay may maglalang. Hoy, kain niya, liway Joseph Yo eh. Joseph Yo, Diana. Sigurado, share yun nung lang video nung Buriola, bakit na naman may kalat tam. Si share yun ang video ko. Kasi ako naman balo nung mag-enjoy kayo ka rin yung video ko eh. So kailangan talaga share yun labahan to. Magkanta ako pa pag dahil ko views. Pare, ika naman. Subiri, ilang subiri pare. Kilala niya po yun eh.
in Laguna, Minulia, Pampanga. I-follow niya po yan. Dindo, Totoy Balat. Dindo, dungo, payumuing pangalan. O ito, Dindo. Ang palayaw ko, Totoy Balat sa YouTube. Follow niyo po yan. Follow niyo po. De Verrex, James Maglalang. James Maglalang, kinalagay. Wow. Follow niya po ito. Follow niya. Jaime Maglalang. Yan, James Maglalang. Yan, James Maglalang. Yan. Kaya po Maglalang, shoutout po. Alright, kaya po kanong bulatan. Lawin ko po ng mga pagkantaon Pubalo. Totoy Balat, Alang Pupas. Uy! Kevin Navarro, Totoy Balat ka no, Alang Pupas. Kilala na kang Kevin Navarro, friend ke. Ano ka, Totoy? Alaka ka ng Pupas ko eh. Totoy Balat. Yan. Hindi mo. Maraming salamat po, Tita Amelia. Yan, kanya maniling stars. Ang bait-bait niyo po talaga sa akin. Marites Lyson, hello po. Yan, nagbilan sa maraming stars. Pag po nagpo-post ako ng video ko, please paki-share. Para naman alam ko na nagugustuhan niyo yung mga kanta ko. Diba? Kung walang nag-share, walang nanonood. Hindi ko alam kung nagugustuhan niyo. Manood din po kayo kay Kuya Dindo. Dungo pa yung yan. Yan, sakin. Dindo Dungo Payumo. I-follow niyo rin po siya. Magaling po siyang Kapampangan vlogger. Hey, Kathleen Santos Tayag Reyes. Hi, Kathleen Santos Tayag Reyes. Ayan po, sister-in-law ko po yan. Follow niyo rin po yan. Magaling po mag-TikTok yan. Ayan po, at saka si Alicia, she's watching. Nori Santos Tayag, she's watching. Kasama ko po si Dindo Dungo Payumo. Paki-follow po yan. Jeanette sa Nueva Ecija. Hello. Kumain lang po kamo dito sa Boji's Gotuwan sa Tabuyok. Pinapasok po niya kami sa bahay niya ni Kuya Boji. Pinapakain po kami. Ang bait-bait na tao, kaya kailangan natin supportan yung mga taong ganito. Mababait. Ngayon lang po namin siya nakilala pero pinapasok niya kami sa bahay niya. Sobrang bait. Okay? Huwag po sana kayo magsawang sumuporta sa mga Kapampangan. Ayan o. Balik mayanani, Pampanga, ating Amerika. Pagdalayo ko. Naku, makasarano po may ngutang kupin po Tita Nori. Nung bisa kayo magbalik ka bukas. O kaya po tambengin. Hi si Dison. Good morning po. Good morning. Yeah, Boji. Supportan tayo po ikaw, Boji. At na po kaganakang tao, ining tao. As na po kaganaka. Nung miras ka kita buyo, ating tamong Boji. Ating tamong Tita Mer Danganan Ganson, dakal po salamat kayo for watching. I know panayo po sa supportan ng video ko. nung muriing akitang pangan. Patira ka na akong kahit Kevin Navarro. Boji go tuwan na buyo. Ilan ko man talaga dancer, magsasa dancer ko. O kanyaman. Magsasa dancer ko. Kanyaman go tuwan. Kering barangay Dabuyo, Balanadri ang mali. At iliking Pampanga, asang kanyaman pasyaran. Ayan po ikong Boje. Ayan po. Yan po mag-ibandiking Boji Gotuwan. Kiting Tabuyok. Ano po, in-invite na kaya po kayong tinubdang bala. Sobra yan po agad naka. At suko Tabuyok. Kem Boji Gotuwan. Pelo bandaw kem baledo. Pakananda kami. Ano po yung owner da? Supportan niya po. Tahu na kakanta. Nyakit sa takit at tanong. Sa ano po, January 27. Babalik na po ako. Hello, Trixie. Hello. Jericho Alfonso. Insan, kumusta? Patatuko kaya Patatuko kaya ganyan. Apalit, I love it.
Ano ba ang picture mo? Oh, siya. Ay, po, Alright, 1, 2, 3. Ayos, Tapos medyo pakita kabila. Halika. Ako po sasawa niya. Opo, sasawa kay kami. Supportan niya po itang masanting lalaki kita po. Ang po itang maglelutan po. Goto. Papalit Pampanga pa. Kaya po may pakarining mag-introduce. Paputot ko po rin kukukuk cutter. Manyaman niya po. Oo, totoo po ito. Manyaman niya po. Manyaman niya po talaga. The best. The best siya po. Kaya po itang paragumiya po talagang manyaman. Manyaman po, totoo po. At magkanakalang tao. Ano yung touch ka sa akin? Ayan, 1, 2, 3. Yan. Actually, post na ko yung po. Oo, thank you. Gawa mong video ako eh. Kasama mag-edit eh. Edit ko naman yan. Ang batang edit, tumating na kita ublaga. Awas, sige boss. Pabiro ko po. Kaya bisang patato, tatakot ko eh. Hindi, tatakot ko patato eh. Enjoy po, Sir Paul. Thank you, Trixie. Mamagkanta kami na eh. Pagkantada kayo. Pagkantada kayo. Bisa kayo magkanta ko. Mas kaya ka rin konserto. Alben nyo naman kasi rin videos ko eh. Na. Dapat alben nyo lang. Baka tawalo ko nung nababuryanan nyo loli. Na. Ito naman masanting boses pero pampa-enjoy mo talaga. Baka naman, bilang ko problema. Tapaisipan ng problema. Ay, isipin problema. Oh. Agad ko. Kaya dapat mag-enjoy. Mag-selfie naman niya. Abi tayo kayo. Wow. Ibrada. Masyadong isipin problema. Pag-isenti ka naman na eh. Ilang bali, kayo may abit ang Akalan ko lang yan, Pini. Apat kaming gaya. Rangaliwa, chula po, bro. Medyo sige. kaping kaya. Watching Ethel, hello Ethel. Pakotang kang idol kung kapilan niya magtinda, boss. Nanong tinda? Saan nanong tinda? Jericho. Pakotang kang idol kung kapilan niya magtinda, boss. Tinda niya mo. Tinda niya ano? King Babo. Wow. Magtinda niya ano, open na ano. Atin niya pumatinda ka rin. Atin lang ano magtinda ka rin. Munta na kayo ka rin. Oji! Jericho Alfonso. 46. 46. Magpapong apat pa. Bakit ba? Bakit ka'y nakikita? Karamla na boses ko din doon eh. Yan palang aski eh. Kaya naman palang pang-aski. Aski yan eh. Pag nasalayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. At bakit ay katabi, ako'y di mapakali, walang ibang iniisip, kundi ikaw lagi. Sinubukan ko, ika'y kalimutan, ngunit hanggang ngayon, di ko makakayanan, pagkat ikaw iyang buri ko, at ang piyabetang, ingaldo at pengi, ika'y ang liguran. Huwag yun nalakang, ika na kung siping ko, pakat ikang liguran, ikang naging sangka. Len Kato is watching. Jean Pierre Nina, hello. Shout out. Rosalinda, ya daw, baluyot. Oy, share. Ikaw yung namigit kong dindo, dungo pa yung awa. Kilala kaya mo Facebook. May post kong video, ikit na ako. Magkanta akong Diana. Diba't Aboriana. Ipag-friends kami sa Facebook. Ba't may kay Kenny? Aking nadarama ay parang sa'yo. Isa akong magkanta Marina ako eh. Mahal mong ito sila ay Marina ako. Happy viewing, oh. Kilala yan po yun eh. Ang laman ng puso ko't isipan. Rosalinda Yabot. Share. Come on, share. Ikaw ang dahilan
Nakaisip sa'yo at ikaw sila. Ikaw ang kaya. Hindi na siguro yung benta ko sa inyo. Balikan natin. Sayang eh. Ay, mamagis. Ano yung okay mo natin stock na siguro bawas? Okay din tayo. Kaya para sigurado din. Makahuli ka pa kayo niya. Kaya nga makahuli. Ini, at yung panuli niya lang yung panuli. Ika'y ang liguran, ning kalauning dedo, ning Aldo at baby, ikang laging isipan. Opo, maganda po yung balls niya. Talagang singer po kasi yan eh. Tsaka ano, vlogger. Amalia Casielo. Tita, magaling nga po siya. Ako, kesa sa wala, gusto ko lang mag-enjoy. Wala ako. Thank you po for watching. Sana may entertain po kayo. Mawala po yung mga inik nyo. Ay, happy viewing oh! Happy viewing! Thank you for watching Ann Macalino. Konsiala Ann Macalino, thank you for watching. Sana mag-enjoy kayo. Abe ke po ito'y balet, ang po'y kong boji. Pero ba nagiging balet? Abe. Hindi pa pag-shop na kaya parago. Aba ka marano. O yan, Totoy Balat. I-follow ya po, Totoy Balat. Dindo, Dungo, Payumo. At suga po kang boji, kang boji. Go to one, kang baledo. Pelo ba na kaya po? With arms wide open. Alang kotang-kotang. Alam mo po kutang-kutang tumayo. Pelo ba na kaya po? Kape ko pa, ano? Kape ko pa. Idol and idol, oh. Ako may pay na ako. Ay, ako. Ayun po ako kayo. Hindi po, kaluguran tayo po yan. Ayan, eh. Paki-follow ya po. Kaluguran tayo po yan. Paki-follow ya po. Maganda kayang tao. At saka kung bira niya ka rin happenings, yung mga niyan, ka rin birthday, mga niyan, ka rin basta gatherings. Basta... Magkantaya po. Basta Magkantaya. naging pera na yun ako masubukan na. Oo. Basta sa pera mo. Yan. Pera, mayakit yan. Oo. Ikalumuran, panto na niya. Oh, maganda kayang kaluguran yan. Yan. Ngayon kayo pamigit, pero bala, malwan na kami kilala. Masakit Yan. na yung... Kasi kalumuran, balot na yung ayate. Ano? Pera, sa guli mawala, kung pera ang panto na mo. Yan. Sa guli mayakit. Paki-follow niyo po siya, please. I-follow ya po na. Oh, okay ah. Barugan niyo po. Ha? Barugan niyo po. Pali ko po, barugan. Barugan yan eh. Ito, buli na sabihan, barugan, palo. 187. Mustaka ka no, anong kahit ang siyalaan makalino na. Nanon. Mustaka ka no, anak kanto. Sige po. Ano, bakit kayo? Ay! Okay, Kenny pumunta ako po, Kenny. Punta! Tara gamitin ito kong kapitana. Wow. Ito, sige. Continue yan po yung live min, nung ako po mimo. Naisya mo po. Kami ako pong stars. Oh, stars. Saka mo na tabios. Ayan, Ano yung Facebook? ali, okay lang po. Okay Pero lang. ang nangaliwa kasi Alvender po ng kayari mo. Sa bagay. Oo. Parang tuloy-tuloy yan eh. Di tak mo po followers. So, siyempre, yan ko siya po, king of rubbies. Pero talaga makakapokus naman. Pero huwag yan mo po mag-enjoy kaya makayan. Otherwise, yeah. Pati Kabali ko kami yung master. Obrado. Tawagin. Okay? Okay. Yes, yeah. Ganyan. Yak, Maraming tayo. Na, ayun na. Walang mamasada ka na. Kenny. Ngayay nadama. Ikaw ko yung mga baso. Ngayon mabalik ka. Pwede yan ba yun? Nandiyan Facebook, kaliyatan. Ano? Luha. Baka marano. Yang agad na nga. Kaya po yan ay mga 10%. Melan Manlapas, hello. Thank you for watching. Dakalaran kan, Lods. Oh, dakal. Sanang magwakas ang galak sa dibdib
may collections na. Sana'y huwag kumupas. Dapat mong pag-ibig. Ikong ganasap, mamantilo ko sana. Awa, gusto yan. Ito ko matuto. Eko sana kay Tanto. Dapat yung ego. Abigail Rosales Balagtas, thank you for watching. Sana pa wag po kayong sumawang subaybay sa amin. Magkantage po. Na. Diyan kayo mo po ako mama ko. Ikong tanasawa. Malino ko sana. Mayutong matutulog at mabasang masaya. Ay, mga kanta ka mag-anak ko lang. Lumapit na Wow, nice, nice. Oh, sige, sabihan ko kaya. Sabihan ko kaya. ingwak na Ayos, thank you, Dela mo. Magaling ikaw ang Protoy Balat. kaya beya. Ako balo rin kakantaan. Magaling yan. Ingat sa pangmendiluyan. Ay yamaning asawa. Dakal na rin, Lods. Nung bayong diluyan. Sabi ko ulit yun yung... Party na kayo mayan. Ako. Ate linaw te. Linaw sa kitangit yung mic. Oh, Linaw sa kitangit yung mic. yak ko kapag ka niya. Yak ko ay Hindi muli na amin ng damang nagkakoy. Pero yapo. Pag nag-tuk pero man. Ay, naman. No judgment na. Ay, yaman na sumupyo eh. Gusto mong on the people pa. Kasi for Dali apologize. kasi, bayo tayo kasi medyo masakit. Oo, ganun. Malang-malang ko eh. At then, Kahit bahala ako. mamalat-malat siya. Mamalat-malat siya. Malang-malang ko eh. Mamalat-malat siya. Pagbigyan ko na din ako mapagka. Mate. O sige, ako kami may tamdayan. Sige ako. Pagmatay ako man. Ali kasi kitang YouTube kaantawan, liwanag nilis kitang original. Kaya magkasahit ko, puta magkamali, makakarinig ako. Hindi natin bago rin pa pang Still watching. Okay, magkanta akong Diana na eh. Pero nung magpiyok ko, pasensya na kayo. Tawag talaga sa iyo. Kaya pa yan. Abang naman ba yan? Hindi, hasta kaya pa ito. Wala ko. Low, low. Ayun lang, ayun lang. Low, low, low. Kanta ka ng Diana, Diana. Pasensya na kayo nung magpiyok ko, may kanta na akong punado na. Atin kong makilala, hinglain na Diana. Malalo, yang maseksi, matilos, iya'y naroon na. Labi na, as ng lare, ringkwan na, maputila. Oh, manalay, busan ng Diana. Hello, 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 pasensya na kayo po. Tentani, kinalami, karena ko mesin tayo. Okay yung kapanuma, biasa yung mag-romansa. Ayos yung kalits-kalits, may itsin yung gilagi. Oh, manaya pala, imboy si Diana. Hello, hello, hello. Di Diana malaguya, okay ang kaperakan. Umanyaw sa sayaya, aha, aha. Di Diana mahiliga, aniyang misa ay aldo. Mikip ke leleria, sasali yang pangal
Thank you. Sana po mag-enjoy ko po. Shay Sangila, wacho kami kari kong dindo. Ne, dindo. Kong Boji. Boji, ne, Boji ko to. Wacho kami ngani kani. Ini, in-invite lang kami. invite kami. Pakiyakay po. Ay, dali. Ay, naku pa kayo. Malat na ako. Ay, kakiyakay. Kaya ang Boji, bata ka tayo. O, nano. Okay yan. Pasensya na po kayo kasi kahapon nagkanta po din ako. Kaya medyo malat na po yung ano ko, yung boses ko. There's no easy way. Tsaka hindi naman talaga po tayo singer. Kumbaga pampasaya lang po talaga. Okay? Kaya pagpasensya nyo na po kami. All taga kaya kami itang mga kabay. Yes, ikong Boji. Go to. Kaya lupa na kaya kaya lang. Beto ka mo ka? Masaya kayo, masaya. Thank you po, Tita Amelia. Alam ko kapampangan po yan, pero alam niyo naman po siguro. Kung makapaglinis, kasi pinagkaingan daw may camping eh. Ayaw ni Panakon. Mahilig kayo mag-camping? Kaya yung gear po, kitang kilo. Oo. Ay, ayaw mahilig ko naman mag-hiking. Ang biasa manik. Camping, masyado kasi tatapin kaya. Kasi ako balong na ng malayari. So, Kulang na ako ay ang power station. itang solar man yan. Alay ka. Ay, marap pa ako ng generator. Ito naman sa Ate kong pamis na rin generator. Ating ulit yan. Yan pamis Sino kasi gusto ngayon rin ng force, dati 2-stroke, ngayon 4-stroke na eh. Ating yan yung liwan at ang power station. Nango, pricey lang na siya. Itang 1,000 watts, kaya niya, 30,000 eh. 5,000 amperes ang anak ko eh. 5,000 o 500,000. Puta ka, yun. Hello. 500,000 milliampere. Oo, Ali, naman kitang sikat. Kumbaga, pampakain mo talaga. Shake, pampasayang mo talaga. Ali. Okay mo. Bisa mo talaga mag-enjoy. Balik ka mag-enjoy yung bakasyon ko. Oh, Insan Regina Sebastian, thank you for watching. Sayang, na-miss mo yung kanta ko, pero pwede mong panoorin yun after nung live ko to. Panoorin mo. Pero mura ito. Hindi tayo magaling, hindi maganda yung boses natin, pero basta masaya lang. Okay? Yan siyempre pag baby, eh naman sa sitting ba rin. Nabuli sa power station. Alam kasi sigla, kaya yun. Kasi dito tayo sigla Sigla. eh. Kasi hindi pwedeng lang generator eh. Then iba kayo stock. Hello. Masira. Hello. Kitang kain ng kupeta na. Kupeta. Kung may kamali ko, sorry na. Sinta kong malakong maseksi. Tindayang pagkuking palengki. Anyang minsan ikikejali. Sinunod ng imagan mga daster yung alang bikini. Anyang magandami ng sinta kong hirang modena. Haktok yung suriso pakabayang kasing nagul braso. Kung makapangalare ng makatukso. Sus Mariose, yung panandaman ko, kubalo. Matuwing gawan ko, rinis na. Panikaran ako, kuwatibat talo ko kinsi, apat minuto. Anyang lumal na ko, kilog ning kubeta. Papawas, kupang nangarila, nano ka. Nga na'y sinta ko, at sinamong kari, kaya sinta ko, nangatakla ko. Sus Mariose, yung panandaman ko, kubalo. Rutuing gawan ko, bitis na. Panikaran ako, kuwatiba talino to 15 ang 4 minuto. As nagtula,
kubeta. Emo sa panya biyang gewa kuketang kubeta. Maraming salamat po. Walang kinaman. Kakaharap po. Kakaharap po. Wag kinarga ko yung ketikan nila mo. Gandal-gal ko to, day. Ay, may karina po. Kapag pangalan dito ng kapit namin. Try again. Kahit ang mo-joke ano ganun daw, pero siya. Next, no, please. Hindi ka pa kanina. I-Comboji po yan, magkanta i-Comboji, magkanta na. Kasi ano yung boses pala. I-Comboji po yan, magkanta yan. Ay, Enrica Macalinaw, Ate Rix, kumusta? O yun, mag-enjoy kami mo yan eh. Kay, may kipangan kaming goto, pelo ba na kaya baleda. Boji, gotoan, kenta buyok. May kakaliguran tam kaya tabuyok. Thank you for watching, thank you for watching. Naku, lupang yan ako magbalik US, magkain na ako ganyan, vlogger. Lagyo na kay, Boji, gotoan niya kening kayo, yung magibandi. Kenta buyok. Pelo ba na kaya arela, magana kaya. Sabi pala mo, sis, boy. Abigail Ponce is watching. Hello. Nakaka-love naman sa tita. Tita Luz, wala pa na yung love sa akin. Ewan mo ba? And your simple touch was more than I could stand. And I had to turn away. Basta manood lang po kayo ha. Share. All the thoughts that she was feeling, I was feeling too. 'Cause when it falls apart, there's no easy way to break somebody's heart. Galing mo pala ba eh? She couldn't get angry and made me feel like a guilty child. But I realized that never was her style. I wanted her to hurt me and not treat me like a friend. I wanted her to say there'll be someday. I'm going on my knees to ask her back again. But she acted like a lady till the end. Oh, what a lady. I thought that she'd bring down, but she smiled at me and never made a sound. And I guess she understood in her ways, 'cause her silence told me everything she could not say. When it falls apart, well, there's no easy way. There's no easy way. There's no easy way to break. Magpapalaban tayo dito, ang galing. Somebody Hello sa mga bago nating viewers. Hello. Oy, galing mo pala, boy. Galing? Huli na ako. Muli ka na. Galing ka mo na. Nasaan ka pala, boy? Sabi nga, boss. Kaya pala bigla ni-joke eh. Yan, may video ko pala. Yan. Maricel Carlos. Hello po, kumusta po kayo? Kumusta? Marami pong salamat sa pag-invite po sa amin dito. Unexpected, pero na-invite po kami. Jennifer Lasutan, hello po. Hello. J. Mark Torres, thank you po. Hello. Pwede isa pa, 311. 311. Misan pa kang kay kang Boji, magkantay pa kami misan po. 311. Sige. 311. 3 pa, kapag 3 pa ko eh. Wala ko 211. 311. 3. Tapos, 11. 1-1. Yan.
Thank you po for watching. 311 niya mo. 311 yan. 311, block 3, level niya. Marcel Carlos, enjoy po kayo sa bahay. Oh, thank you po, ano, maraming po salamat. Miss Maricel Carlos, maraming po salamat sa inyo. Enjoy kayo dyan, nod lang ako sa inyo. Tita, maraming po salamat. Okay. Bakit na? Matagal na po yata itong Aliwana ka. na? Aliwana ka. Bakit po? Ibang-iba ka na eh. Yung ibang awape na. Nasa ikaw yun. Ibang-iba ka na. Ano? Enjoy kayo. Oh, cheers tama, cheers. Pwede pareho yun. Ano kami kakawali eh, di ba? Wala tayo pa naman may kakawali. Kung malaman ng mga 20 years na. 20 years na. 20 years. Alfonso. Kanya magpaling Alfonso. Kumusta po kayo dyan? Hello, Trixie Camdown. Ay, magkakilala ko pala na Maricel Carlos and Trixie Camdown. Magkakilala po pala kaya. J-Mark. Chu kayo pala kin. Awa, Chu Amigeni, Trixie and Camdown. In-invite na kaya mo pong kay Kong Bodji. Hindi ka mo pamit pero ba na yung arela maganda kayong tao. Iba na, ibang-iba na, wala na bang halaga ang mga pangako mo. Kulang pa ang iyong mga dahilan. Alam kong iba na ang tinitib mo ng puso mo. Red Esperanza. Siyempre ito. Nakapalik. Kapag bakit? Kung sakaling hindi nabot ka naluguran, magbalik ka rin king puso ko. Basta tinggewa mo o programa, ilipit na Ano ba lang. yan? Nasa nating pamagbalik mo, ikabalik. Aliwanag ka, aliwanag ka, melipat magbalik ka, kedi Pilipinas. Nang ugali at tigit lumang, ating nakangigit ay aliwang in puso mo. Nalupa kaya ingpet kukulang bukebang, aldot bengi abang mag-video call ka na. Thank you po, tita. Enjoy lang po kayo. Gusto ko mag-enjoy po kayo sa mga videos ko. Yun lang po yung purpose ko, mapasaya yung mga tao. Sigurado eh. Magaling yan mag-translate ni Manuel. Para matala siya ay. Si Kaka lang nagduyas. Kaka, baka bilis mo sarili. Sa akin ito. Galing mo kayo? Galing mo. Galing mo. Malagay sa halit ako mga yan ang makagawa. On the spot, eh. On the spot. The best. Tapos makatono yan po. Yeah. Eh? Kaya deserve mong lahat ng followers and viewers. Ay, alikod ka. Ang garapon. Just sa black. Sama black. Auta. Ay, tayo nga doon ang suami ng kapitbahay. Itang metong may libat niya po walawang bansa. Lumalag ka ba kasi may kabra, sabi mo? Jerry's. Alik yung ngaliwang bansa.
Alay ko, ingabi ko. Ay nga, Ben, Yes. Hanggang may libat sa aliwang bansa, marami na na naman aliwang Oh, bansa. Jeris. Alit sa akin, kutis, no? Oo nga, Ben. Yung kutis na digin, dahil na akong Hindi, kahit pa naman, mas nulolo pa yung nilabat ba aliwang bansa. Katuloy, ay, yan yung anak ko, sobra ako katuloy. Tutuman. Alin yan eh, matuloy ka pa mo rin. Wapit, pero Matuloy ka sulit bago. Ayan, ganito kami po kang Koyang O, Boji. sabihin niyo pa ako ang kampanta. Yan, Gotuan. Akatanda ko kung mga kabilangan ko yung camera. At ilang kong certain time eh. Pag kahit ang time, baka kasi minsan... Basta ginamit siya itong lagyo ko, at ikaw pong discount. May ito atron. Yeah. Ano lumpia? May ito lumpia. Yan. Yan. Isang nita ko po kayo nagkabuyo. Malapit ka ng tetal, pastete. Lampas tete, NLEX. Alagpas itang NLEX. Kung makasagay ko yung baso, jeep, kotse ng babo, lakon niya yung kotse ng babo NLEX. Dapat pagkawangiran, kunas ko ka rin. Makiran, magkakaroon. Ay, basta po ako ng demo ako kasi na signage na tanong eh. Alay, pero ati kami kayong Google. Oh, nice. Always. Ate na. Ati kami. Oy, Alay, sige ka nga, mas mga kayo. Oh, Pabo ka kayo. oh, Kayo pa mag-promote. dinan niya pong Google. Hindi na niya itong Google. Patunan niya. Ay, patunan niya po kay Google. Ito pong... Patunan niya po kay Google. Ito pong place, kay Nepal Tabuyo. Boji Gotuhan. Yeah. Akit siya po yung campaign, itong pinpoint na. Diretso, kaliwa, kanan, diretso, umikot. Pero lang certain time. Kung nanong oras yun? Nanong oras 6 to 11. 6 to 11. 6 a.m. to Tapos, 11. pag-afternoon 4 to 8. Pag afternoon 48. 6 So, to 11 in the morning. Yeah, 6 to 11 in the morning. But 5 to 11. 4 to 8. 4 to 8 in the Tapos po ngayon po, pag meron na po Hello, po Paulo. palit, patunan Apostle niya Rome. Rome, galing mo pare. Salamat sa galing. Okay mo yan. Magsayang tao mong tao. Shane Matos, hello po. Hello po, Shane Matos. Hello po. Hello po. Pakika-introduce mo eh, pakikulat na niya mo ini. Oh, Gotuhan, Boji. shout out from Kapas Tarlac. Naku, muntik na akong nakabili ng lupa dyan sa Tarlac. Muntik na lang. Pero sobrang lang. Dumagsala po ako kanina. Awa. Punta po kayo, punta. Yan mo yan, kaya mo yan, at ano manalbi na naman. Awa, kota lang manalbi. Magkay, dinaliwa. Kaya, ako pala mo lang manalbi. Bata-bata ng lawi may, at yun ay manalbi 18. Dapat ako yan, tinaman di mas 60. Oh, nangaliwa sumago, brala po. Hello po. Oo nga, sayang. Nicolo, hello for watching. Hello. Maganda sa Tarlac yung parang bundok po yung lupang binibenta, kaya lang Kasi ako, hindi po namin nabili. dami niya magkakating kang kain, tapos ng GC. Okay tayo. Aray mo, ang dalik pala, GC, Game Changer Riders Club. Oh, sige po, mag-off muna po kami, tapos magre-relive na lang po kami. No? Maraming salamat po sa inyo. Ha? Huwag po kayo magsawa. Thank you. Kini po Tabuyo.